Okay, okay, okay. Alright, alright. Dong, sa dito ka pa. Tukang. Ang pinakawa ka sa'yo. Yung mamuli ka sa kapor. Sakpan. Tama si Nilay. Farewell to you, my friend. We'll see us again. Oh, 1, 2. Uy, napakuha! Nag-background sticker tayo. Abel! Bakit ka sa phone? Ah. Pastar. Gini agawa mo. Oh no. Sabi si Mila yun. Dapat si Mila. Napuna mo na principal. Ako lang ba siya? Reaction ko. Paano mo kami makita ko tukoy? Andiyan pa kami lay. Okay, nunawan. Nyamay mo to lay. Sapa. Wait. Ano sobra na to? Lay sa damo. Ini ko. Asa tuwa mo lang wala. Yung bundo ng suso ni Nilay. Pulis ako ya wala po. Sa ako. Ang porn ng tutoy ba? Man. Wala ang kuan. Ang kapal. Max, ikaw maklaro daw sa PCT. Sama kayong bulor di. Wala ka. Kuya mo. Kami ako. Mama mo ka tuloy. Hindi na Juna. Lagi. Dapat ang talipin. Wala ka mo. Hindi ka na mo ang simpusa ko. Oo ne. Sige na sila. 1, 2, 3, smile. Ang tapang puro nga green, no? Ay, sure yung isa. Sige na. Isa pa. Next, isa pa. Sa cellphone. 1, 2, 3, smile. Ay, wala chip na. Okay, isa pa. Isa pa. Isa pa. Silang na, si Mama Ana, oh. 1, 2, 3, smile. Okay, Wala ka. Waki. Waki na. Kali mo kay Abre ng punis. ay, nakikita ako sa kagay tumako. Ay, ang muna ito. Diyan, water. Pinawaki. There. Ay, kapal mo na kagay tutoy. Ano ito? Tingnan mo yung pagbulang. Ready? Pagampo na na In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Direct, O God, we wish thee in all our actions by your holy inspirations, and guide them with the gracious system, so that in every prayer and works of ours we begin with thee and by thee be happily ended. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Grabe si Milay. Salamat sa pag-cake. Salamat sa nag-decorate. Thank you, Donna. Salamat sa... Ginapangalan ka mo kay mag-charting na... Charting anay ko. Naman. Basta sayang ka lang mo makuha ni Minnie, oh.
Nag-video. Wow. Laro ka na pasok. Aminin ko na lang kung sabi niya. Tibot. Ano sila mga shaya ko mag-chatting na. Baginis tayo ng mic. Sama na inilang ko ba? Ako na inilang ko naman. Bata ka mo. Mga advisor. Nag-grade na ba ito? Doon lang? Pwede? Paano ko ito? Bebe. Kuha ka talaga, hindi pa ka ininis. Ato na kalanag. Uy! No, nabusog ako. Magkaon mo kudaan sa bayay gud. Magkaon mo kudaan. Ikaw mo tayo pinaon ka rin. Ako naman, nabis na nasakpan niya ko. Pagpala nila eh. Dami na nga jig ako naman. Ano na jig? Mana ha? Ako na nga, chikatat ka mo. Uy, magkano ako nung dito? We don't love. Matay ka ako na nila, ikan ka. Sabi na pabusog. Ano ka, online ko? Kami mukha kami eh, mandisco kami ni Ma'am. Ay. Ano, di ba Ma'am? Ano mo, mandisco ka? Dalaman. Ikaw? James, excuse me. Gumano mo bilibiting. Lami ka sa dito. Lami, Uy, lang. Kuha, si Juna lang. Lami, tabuhin ko lang. Nakita ko sa salit ng buwan ko. Kabel eh. Dan, Sinom daw na. dan, tagayan ni mga kutsara ka lang. Mas labi. Kuya? Napay kuwan, pangatagal ng galis yung ginawa nila. Napay kuwan, kadang-kadang pa rin ako ibig. Patahiri mo. Ako kinahiri. Ako pati kapangati kantahan. Ang puro magkuhan. Kanin boy, kamusta na ako? Tinadala ko rin ako dito. Tawagan si Jay ka? Sa iba patis. Japanese ko. Iba patis. Japanes uli na. Si patis. Ay, mangkak. Nakawala na. Tapos na kanulo. Magkano mo mo din baha ko? Para kain. Ako mama, kita nga ako kay mama ako mangudal ko sitaw ko mama ko mama ko wala. Gundo lang ko kayo. Yan mo ka 24 mo dali mo lay no? Ko ako nagwandaan. Live di. Lawa lang, mabungay-bungay na dami. Nagpalag na ako. Put na yung nan. Dili ko yung promise is a promise. Ikaw tayo. Oh, di ba Ma'am Jack? Kita na may baso basuhan. Patay ka mga kuman. Ang umilk tea. Kalimtan mo ra. Sa bikas lang sila sa bikas. Yan pa mo kaon si Julusay. Oliver, nagamit ko tinidor. Alam mo yun? Wow. At saka po dito. Rasa man ang wala sa. Jay, kumento yun. Nagpatignaw lamang kayo. May bahaw. Umaglising sa ako kan. Pantay kami ko. Panahulaw na ba ang pistay? Mayroon tingali ko yan. Hindi. Dala ka noon sa sakwan. Kalero. Napakit. Boy, ano? Basic namin nagsunti ko kayo. Ito ng bahay. Patay ko. Andang mo na parang dito. Balik na ni Bila nila may natin. Wala na ikot-ikot ko yung bahay. Kasi ba yun yung mulay? Kasi wala ka natin sa ako. Gaya na ba? Hindi ba para nilay? Like na nawal ba? Siyos to. Guwapo ka yun. Pagkanaw ni Jules ng dami, may maranaw. Puros man?
the water to lang. Tao na galit to. All in the water ko na kami like. All in the water. Ay! Ba't mo, musika na po na yung mga short pa na disipler, ba't mo? Wala na ako sa makinasan o Jollibee. Ang order ko kay halos na kanong halos wala na ka pinagkakaroon. Sorry. Halos mo nang kami. Siyempre, senior na mahal. Sino magpaganda ka? Senior mo na Nama ko, ay di ko PWD ko. Wala ko ipakita ko lang ako kaltas. PWD man nila. Kaya mo kong senior. Jollibee. Dali, tayo mabaka. Namay nga na. Makalis man yun. Sa pakita niyo mo. Kaya ako ba na makakita ko ng gamit ang wala ko ba? Di makain mo kung ano. Ito po, dati po, kaya Oo, dua. 50%. Hi, Ribas! Kala babay na nila, babay. Klaro ko sa CCTV. Dahil magpagkagamay, malay. Wala nga siya kabaluan yung ano. Ako tula ko, ato ang mutan na. Ako nung ato. Wala ko nung ako siya. Masaan kay on map? Oh? Kaya tapay pa malado, tapay mo malado. Oy, ganina lang doon. Katawa na din. Wala na. Kasaksak pa. Di ba yung kabakot din? Ito na ito para unda. Inahulog na nato tiyan po. Ay, hindi pa ng bala ng milay ko ba? Kahit itripuan ng 24 mil. Hindi, hindi na nagtitigan. Hindi na ako. Baganta ka magbuti ito. Baganta ka. Alam ko, si Mile nakabay yung bathroom, no? Daon. Tapos yung mga pamilya. Sabi na, Lai. Ba't nung kapi na magbukan nila? Pwede ka ng 500 ipag-disco na ako. Magpakanta ka. Sabi ko sa ako sweldo, 2,000 na kan. Bakit ako nakahong sa akin? Uy! Uy, ay, sana ko sa'yo. Ito kami kukuhan. Dako na lang, ha? Sa mga pasalasawa. Tapos tama sa akin mo gusto tuwan kaya no? Kaya ano yung blessing sa tuwabo? Ikaw na, Lai. Kaya ano yung blessing sa tuwabo? Tinod na. Ikaw ikaw mo dito sa sari, magkamang-kamang. Tuwag na lang siya lagi. Tinawag si tatay. Tawag natin mo? Ay, Milay! Sa mga nila dito, tagtawag daw. Open na lang. Awan ko kung gawin mo 1.5. Magpakan sila. Pagpagalitan! Limutan ka sa milk yan eh! Tarang ka, magpakan nila. Tapos sila mabayad. Limutan ka ng milk yan eh! Si Jonah, meron na ako. Uli ka rin! Yaway ito ko. Ay, Sino ka na po kayo nang gawin? Masugot ako. Telebit po dito. Larg. Hindi mo nga 1.5. Salamat. Ano si? Guardi. Tapio. Baji. Ulit naman po. Kakita mo ay. Tignaw ini yung. Kapag tignaw ini. Lang tignaw ini. Ako na yung 200 bang jack, yata? Yan tumapil. Ako na yung sapo. Bayan. Makawin na yung tulog yan sa Ano na yung tamis? Tawag yan ang gabi ka. Kati ko na sinasay. Mga kumata ka natin. How to, ano mo yung taho. Nagagaling ka na stay? Hindi para sa ako na. Kapag katamis? Gatag mo lang nito dyan. Ay, tawag ka. Ako tayo na lang katina para sa kanila. Matando kang cake. Sir, may pag-picture. Pinakounter. Hoy, hugasin niyo din sa mga kinaan. Gawin ang bukog-bukog. Basi nagturo ka mo. Gawa na yung mga plato. Ay.
Obligado makakain ko guys. Naman dyan eh. Naapoy lang na. Kasi ka doon, take 9. Kaya manghugas. Namo. Malog. Hindi ko naman nag-aamit. Nagkuha na lang. Wala na sila pakuhaan ng cake. Pagkuha ko na ng mga pagkakakuha mo lang. Hindi ako ikaw. Ano ba ito? Duhad jaon. Patro. Pwede na. Pero tayo na sa klase, hindi ko pa rin mura. Family day. Ano ba ito? Kaya damay, ito kawali. Crispy pata natin. Crispy pata Baka natin. hindi na pork belly. Pagpalit ka ka ng lechon, kilo na. Pork belly lang. Dapat pamahal naman kami. Kilo-kilo. Kaya kilo-kilo mas mapamahal ka dyan. Accepted. Kung lang naman ako sa Juna. John? Ano naman? Ah? Si Lang, waya pa. ang atong mga advisor, ang advisor na nagakuha. Ay, kaya sa pao. Ay, pa may nung sa chicken. Dito ini bisa. Sila. Salamat sa mga ipak sa dipkid, oh. Ang atin sa kuwan. Sa pangunguna ng ating secretary. Principal! Principal! Pinakagusto mo sila. Wala kapoy pa. Kanyawat ako din. Milaitan mo kami mo kung saan kami milaitan. Ako nalapat. Wala na tissue lang sa pinay na tissue. Uy, dali na mo! Dali mo lang. Nakawak na eh. Kasi naagad. Ang bilao din sa work ko. Bilao sa work ko. Magamit natin sa ulo. Milaw? Okay, basta magbukbang sa sulat lang. Magbukbang. Ikaw ba? Mata na Nescaribo. Yan pala yung palagi, mabakal. Ako gani. Iban ko kung hindi mo hatang ito. Oh, datap yan ito. Si Milay mo, maamot ako ng iban. Boy, tanya! Why you say my name? Ako tinigas niya. Basan ko ah. Huwag ka na pala ka. Kusulit ka. Para di ko may ban. Hatag ka. Lumuban ko ba? Ba't ikaw ganahan mo din? Hindi ka na. Hindi ka na rin natuan. Angin, sana nalinula. Nasaan na kanina mabitin so? Pinakatungis man. Hindi ko alam. Mag na mag-break pa naman. Dito. Na, Ang gili mag-tungis wala ako sa out. hindi ako pwede kay kung sundanido eh. Tupis ako. Tupis ka? Tupis ka? Hindi saan na tupis ka sa Boracay. Saan na dito may mga bertano dyan? Magtupis ka lang pa. Kuha ka na naman yung yaman. Ay, ayaw nito nga si Milay kay minukusan bibi naman doon mamulit. Iwas ka doon. Saan na, Nay?